papromo diri sa Love Radio ang champion na milyonaryo pa 2026 nagbabalik. Mga kabisyo, my loves, paghulog no yung entries ay lang mo diri sa tong station o sa mga drop boxes na adol diya sa inyong dapit. Dahil ta diri sa tuang pagpaminaw, kamusta po do sa bilabinan ni mga suki nato karon? Ng mga kabisyo, my love, so sweet nga kumbati sila mga trabaho kung sa mangganing mga tirada. Makalingaw gikay tanaw lulubaba ba kini bitaw mga drivers nga muhunong diha sa mga kilid-kilid nga namaligyag mga maruya kay taon ako taon sad mainganyo ko ba makahunong na lang ko bisag ako gutom. Alangan lami man po kayo good po siya nang ilama ko andya mo po anda na tong snack manggod gani ko nagdakukan nga nga maruya ang imong kinaon kay taon gid nimo no lang kay sa imuha pag ngarong orasa mo kinaimuhang gustong imerienda. Pakabusog mo kabisyo, my loves. Basta po, labi na ni mga naadya karon sa may palengke. Diba? Diya sa may dapit nga mga namaligyag bulaluan. Oo. Kumusta ta ninyo? Maayong hapon sa inyo mga kabisyo, my loves. Live ta Facebook page, Teacher Mike Kiling Love Radio Davao Facebook page. Alright, like, share, follow, and subscribe. Doon, diri na ta sa itong programa. Plaster na, hindi na ta maglangan para sa Bugo Bugo niya. Kalasog bride portion, mga pangutanang di basta-basta. Ano yan, lulubaba? O si pangutan niya. Mga the moves. Mga the moves ni mong himuon, lulubaba, galing ay naibog sa imuha. Unya karon, naibog sa imuha, ang tuyo, pangwartahan ka. Wow, musugot na po ko, pangwartahe ko, gani kung mauyunan po niya ako siya, way problema niya. Kay sunod lang, no, karoon mga panahon niya. So lagman, alang kayo niya, magdul-dul niya ito, ilabi niya kung lalaki ka. Agay niyo eh. So, kaya nakita niya ko niya siya may kiling sa mga babae sa stage. So, testing nga niya suroy dito, nga nakakuha niyo mong sakyanan kining mahal yun, sports car, o niya, nakakuha ka na kay mga gold sa mo ang lawas mo. Ang babae dito, magpakit ka sa imo. So, dili kay Jidmar, magaling uban dili ay. Diyan naman sila mugara, pagani kanyang ikaw bitay mag-unya, niya may liilar niyo mo, niya magkauyunyay mo. Oh, diyan sila mugara, paganig na nagkauyunyay niya mo. Oh, kamanding nga dayon. Pero dito, bitaw nyo, wala pa yan, masimutan niya ka ba? Ibang klase talaga. Oh, testingan niya. Kinato isa ka content creator, nagpatik-atik, magiling. Mga jamove, siguro akong buhato niya. Dahil mo doon sa kuha mabayo niya. Patik-atik, pangurtahan ako. Kanyang mga jamove siya ako, pakisas ako. Una diya. Tapos, sukian niya ko siya nga, come with me. I'm rich. Ito, ganyan may giling, I'm rich ki. Rich kid, di ka lulubaba. Di, adikatik lang, pero rich akong pangalan. I'm rich. What's your name? Rich na itong pangalan. Dahil pa mga jamobs mo buhat yung diskarte ni mo diyan, no? Libre niyo mo na siya kaon. Oh. Dito yung ka sa mga susalon ng mga pagkaon. Diba? Kanya mga resto bar ba? Yan yung mga doon. Medyo makamahalan lang pero mabudget sa kalibo, parts niya. Diba? O anyang mga jamobs, yung mga date pero sunod lang, discarter ni mo to siya para makabugha. O niya, pag umanin mo diya, dadon niya mo diya, din to siya, pakupi-kupi, di mo, kupi-kupi, o di ba ka, kining, let's have some fun. Oh, let's go to a bar and listen some music. Music. Mingon niya kadayon nga. Kining, medyo kapoy naman, Paulita. Paulita na. Alam na dahil yun. Feel good Monday. Feel good Monday. Kailangan pa
pa bang i-memorize yan?